Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Chai, and today we're going to make a video called unboxing plus review. Session na kayo sa itsura kasi sobrang excited ko, wala pa talaga ako kayo. What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Wait a minute! Who are you? Bago nga pala ang lahat, kung bago ka lang sa channel na to, meron dyan sa baba na like button at subscribe. Pakiclick mo na yan, sama mo na rin yung bell button para na rin ma-update ka sa mga bagong vlogs or videos na gagawin ko pa. Galing ha? This item that I got yesterday, which I ordered July 31, amazing. Ang bilis dumating. Ask the seller kung gaano ba katagal dumarating yung product nila from the area sa kanila hanggang dito sa Olongapo. Sabi depende. Pero nagulat ko, guys. Amazing! Ito pala ay deliver ng JNT. Yan siya. Open muna natin yung bubble wrap. What? Pag nakakatanggap ka ng mga regalo, dapat ay sinisira mo yung wrap kami kapalit ka. Pero feeling ko pag hindi ko ginalingan ko sa pag-state, makakalitan talaga ulit ng bago kasi baka masira ko siya. Una pa yata ako, ang puting bago ko ito ng JNT. Dito. Tingnan natin yung niya. It's a delivery! So, ito na siya, ang ating ring light. So, ito, this is 26 cm or 10 inches. 26 cm na. Because siya. Ayan, meron siya nitong control. Pero wired siya, connected siya dito. Ayan. Ito yung kanyang controls. Kalasin natin siya ng parang gawin natin. Kung gaano kahaba yung wire niya. Kung pwede siyang gamitin mula dito hanggang dun sa kabilang kanto namin. Baliw ka yata eh! Right? So, ayan. Mahaba yung wire niya. Ayan. Mahaba yung wire niya. Control. Mahaba yung ano niya. Siguro mga... Basta mahaba siya. Check natin kung gumagana. Ha? Yung sasaksakan niya ganito siya. Ganito siya. Hindi siya yung pang plug talaga. So, kailangan nyo yung ulo ng charger. What? Pero guys, hindi ko kasama sa package or sa in-order nyo yung parang ganito. Parang ganyan. Hindi ko siya kasama. So, akin to. Charger ng phone ko yan. Tapos, nakikita nyo siya, flat siya. Kasi meron pang isang ring light na doon din sa shop, binibenta rin nila. Yung tinatawag nilang bulb naman. May curve yun dito. Yan, pag ganyan siya. Kasi nga, bulb nga. Actually, doon sa shop, nagtanong ako kung ano yung best seller nila. Ang sinabi niya sa akin is yung bulb. So, siguro nga, hindi ko pa naman kasi natatry. Pero dahil doon nga sa napanood ko na review ng isang YouTuber, mas madali daw yung uminit. Kasi yung material niya. So,
flat siya. Ayan o, nakita niyo mas mataas pa yung black na. So this is material and aluminum yung stand niya. And hindi nga daw to kasi madaling uminit. Ang working temperature nito is 45 degrees Celsius. No haphazard down and safe to touch. So try natin. This is the brightness. Ayun siya. Nahawakan ko. Hindi naman siya mainit. Okay. So ito yung pinaka mahina niya. Bilangin natin kung hanggang ilan siya lumalakas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umabot siya ng 10. Ayan na siya. Pero din siya, it has 3 color modes that comes in. Guys, walang manual. Tuloy akong mabasa. Pwede siyang warm. Ito yung warm. Pero siguro ito yung ginagamit nila pang TikTok o pang photoshoot. Medyo tapos ito, bright lights. Pasensya ko. So, sobrang liwanag. Kitang-kita mga chismis sa akin. Okay, so, ayan, na-testing na natin siya. Siyempre, i-check natin yung ibang laman ng box. So, the package comes with razor. At ito siya. Kasama siyang ganun. Phone holder. So, siyempre, dito nyo ilalagay yung phone nyo. I think this is bendable. Uy, kung nga tumunog, lagot. Ay, parang buto ng lolo mo. Bakit ganito? Nakakatakot. Hindi. Ayan. Medyo mahirap i-bend, pero sanay din. Na-adjust siya kung gaano kalaki yung phone mo. Kakasya yan dyan. Para ma-hold niya ng maayos. Tapos, ayan siya. Siyempre, meron siyang ganito. Screw, parang screw. Dito siya nilalagay. Ayan. Nakita niyo, may butas yan dyan. May butas siya dito. So, dito mo ilalagay ito. Ayan. So, dyan yung phone. Dito yung phone. Ayan. Dyan nakalagay yung phone mo. Ayan. Ganyan siya. Meron pa siyang kasamang ganito. Ayan. I think ito naman para to dun sa kasi this comes with a holder. A stand. Sabihin ko ito. Yan. Para dito yan. Yan. Meron ulit siyang hole dyan na screw para i-screw mo tong ang arte ko naman magsalita. Wala mo naman. Wait na guys. So, screw natin siya dyan. Okay, fix na siya. Oh, diba? Meron na naman siyang bola dito. Para free siyang nakakaikot. Medyo masikip siya. Luluwag din yan. Tapos dito naman tayo sa... Ayan! Ito yung stand niya. Oh, ang ganda. Grabe. Sana all maganda. So, sabi dun sa nung in-order ko to, if this is 2.1 meters. Tara! Okay? Yan. Kumatayo to, guys. Pakita ko na lang sa iyo. Kumatayo to, promise. Hehehe. Ta-da! Let's try it again. This is one. This is mixed color. Wow! This is mixed color. And this is rice, right? Yes! Ganun pa rin yung tsura ko. Dahil pa rin so that's it. Thank you for watching this video. Sa product information na binigay ko, sana nakatulong ko. Kung may mga katulong pa kayo, just leave a comment below.
So yun nga, dahil napakabilis, nakakatuwa. Thank you so much dun sa seller. Thank you so much, Shopee. Salamat, Shopee. At syempre, GNT Express. And for taking care of the item na nakarating dito ng maayos despite ng issues nila. Walang bawas, walang damage. Syempre, sa seller, thank you so much din sa pag-wrap ng item na super bubble wrap talaga na halos hindi ko na mabuksan. Dahil safe na safe naman yung product na dumating sa akin. And of course, dun sa delivery na